Okay, so welcome back again guys sa aking another YouTube video. And in this time, we are going to talk about arrays or kung tawagin ng mga estudyante ay aray. Kasi daw masyadong masakit daw sa ulo ang pag-aaral ng arrays. But this time, subukan natin na mapadali or subukan natin na magets nyo siya na mas madali po. So para rin madagdagan din kayo ng kaalaman. And at the same time, magdadagdag po ako ng mga examples na magagamit nyo in the future pagka po may mga samples sa inyo na ginagawa or may pinapagawa ang inyong mga teacher. So let's start. So what is an array po ba? Array is a collection of multiple values in a single variable with the same data type. So they are governed by using an index. So, para mas maintindihan natin, meron po ako ditong sample galing kay Google. So, first, meron po tayong different indexes, elements, and then yung array length niya. Remember po, pag po tinawag natin yung array length, let's say, sinabi ko na ang array length is 10, lagi po siya nagsisimula sa 0 po. So, always, so hindi lang dahil sa 10 ha. So, ang array natin or ang index po natin, lagi po siya nagsisimula sa 0 po. Up to makaabot tayo ng 10. So, let's say, halimbawa, ang array length natin is 10. So, from 0, ang bilang natin 0. So, 1 ang 0. 2, 1. 3, 2. 4, 3. 5, 4. 6, 5. 7, 6. 8, 7. 9, 8, tapos 10, 9. So, obviously, nakagawa tayo ng first 10 index natin. From 0 to 9 po siya. So, ang kadalasan, para mas madali sa inyong maalala, yung index natin, minaminusan lang po natin siya ng 1 and yun po yung last index natin. So, let's say, halimbawa, nagsabi ako sa inyo ng index po natin or ang array length natin is 11. Obviously, hindi lang siya 0 to 9. So, magiging 0 to 10 siya. So, again, start po lagi tayo sa 0 and then, maminusan lang natin ng isa yung array length natin. Yun po yung pinaka-maximum value po or yun po yung pinaka-maximum size po ng ating index po. And, yung bawat index po natin, meron siyang different kinds of elements. Ngayon, malalaman natin yan sa ating further topic. So, what is element? Elements are the individual values in array po natin. So, later, sa sample po natin, gagamitin po natin tong different elements po natin. And meron din tayong index. So, ano po ba yung index? Again, index is a number that represents a position in a collection po. So, that is the index po natin kung tawagin. So, how do we declare array? So, meron po tayong different or two types on how to declare arrays. It's either declare the arrays with values or declare the arrays without values. So, later, I'll be providing you an example of declaring array with value and declaring array without value po. So, para makita nyo po kung paano siya nagwo-work po. Now, I have here an example po. As you can see, ganito mag-access ng array. So, medyo nabaliktad lang. So, meron tayong index and yung value po, yan po yung different element natin. As you can see, yung array length po natin is 6. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, and in every array natin or in every index po natin, meron siyang different elements or meron siyang different value sa loob po. So, let's say, si index 0 natin, ang laman na element niya is Joey. Si index 1 natin, laman ng element niya is Ross. Index 2 natin, laman niya is Chandler, Monica, Phoebe, Rachel, and so on and so forth. So, kung nakikita niyo yung names na yan, of course, familiar kayo dyan siguro. So, yan yung cast po ng Friends or yan po yung mga character po natin sa Friends po. Now, how to read? So, how to read the array element? First, meron po tayong identifier or index na tinatawag. Then, yung name po niya. How to assign it? So, ganito po.
identifier index, and then kung ano po yung name or kung ano po yung pinangalan po natin sa ating array po. Now, para mas magets natin, dahil wala na tayong PowerPoint, yun lang po ang binigay ko na example. Para mas magets natin, syempre, tayo mismo yung gagawa po. So, of course, when we are talking about nasabi ko na yung spoiler. So, of course, when we are talking about names, when we are talking about names, or let's say character na, or pangalan, kung ayaw nyo names, pangalan, so, of course, we will use the data type string. And then, we will have to have a unique name for it. So, let's say, dahil cast nga siya ng friends or character sila ng friends, gawin na lang natin ang pangalan ng array natin is friends. Now, to indicate na array po yung ginagawa natin, gagawa po tayo ng parang bracket. So, bracket siya na itsurang stapler. I don't know yung pinaka-definition sa kanya, pero bracket siya na parang stapler. And then, equal sign, curly braces. Ayan. Mali pa. Curly braces. After that po, ilalagay po natin yung mga different value natin. So, let's say Joey, Ross, Chandler, ayan, Monica, Phoebe, and Rachel. Yan. After that, don't forget po na, of course, kung meron po tayong opening curly brace po dito, magkakaroon tayo ng closing curly brace dito. And, yung di natin dapat kalimutan na semicolon. Now, as you can see, guys, meron na tayong different meron na tayong array dito, which is si array friends natin. And again po, katulad po na sinabi sa inyo kanina, ang array length natin is 6 po. So, ngayon, meron siyang imaginary. So, let's say, meron siyang imaginary number dito. Let's say, si Joey, ang index niya is 0. Si Ross, ang index niya is 1. Si Chandler, index niya is 2. Si Monica naman, 3. Si Phoebe ay 4. So, 4. And si Rachel is 5 po. So, yan. Meron tayong imaginary number kunwari dyan. Now, what if gusto kong tawagin si Joey? So, what if gusto kong tawagin si Joey? So, kailangan ko lang gawin. So, standard na ginagamit natin to print line. And then, kung ano yung pangalan ng array natin, or copyhin na lang natin itong array natin. After that po, kung ano yung index number niya. So, let's say, ang index number ni Joey is 0. Yan. So, pag pinara natin si program, automatically, Joey po yung nababasa na sa program natin. So, once po na pinara natin, let's say, halimbawa, si Rachel naman. Yan. So, pag pinara natin Rachel, automatic nare-read po si Rachel. Let's say, si Chandler naman. Ayan. So, automatically po, nare-read po niya si Chandler. Now, ngayon, paano naman po pag halimbawa naman gusto po natin mag-assign? So, paano pag halimbawa naman gusto po natin mag-assign ng pangalan dito sa ating array? Let's say, halimbawa, gusto kong palitan si Chandler. So, gusto kong palitan pangalan ni Chandler. So, ang gagawin lang po natin is, yan, friends, copy lang po natin yung name, and then yung number or yung index number na gusto nating palitan. Let's say, halimbawa, dahil nga si Chandler, lagay lang natin dito 2, and then kung ano yung value na gusto nating ipalit. Let's say, halimbawa, ang gusto kong ipalit is si Sir Ken. Yan. Ngayon, pag pinara natin si Chandler ngayon, hindi na siya nababasa. Sir Ken na yung nababasa ngayon. So, papakita ko lang sa inyo, guys, yung difference niya.
Yan. So, 0, 1, 2, 3, 4, and 5. And as you can see, Joey, Ross, Sir Ken, Monica, Phoebe, Rachel. So, disregarded na si Chandler. Pero pagka tinanggal ko to, let's say I remove this first. So, magiging Joey, Ross, Chandler, Monica, at Phoebe, Rachel pa rin. So, how does this one work po? So, paano po ba nag-work itong gantong case po? Now, para mas maintindihan po natin, ganito po gumagana itong program natin. So, first po, di ba po, katulad po nung napag-usapan natin earlier dun sa ating video, si program natin, nagbabasa po siya pataas hanggang pababa po. So, first is, in-identify po muna ng program natin kung anong data type ba siya. So, nakita ng program natin na, okay, string yung ginagawa ni programmer. So, okay, string yung ginagawa niya. Then, ang pangalan ng string natin is friends. Okay, I see. Then, this one indicates array. So, okay. So, array yung ginagawa ni programmer. Ngayon, kailangan na maghanap ngayon ni Eclipse natin or ni Java natin kailangan na maghanap ngayon ni Eclipse natin or ni Java natin ng index pati ng element. So, nakita niya na ang laman ni index 0, which is first, yung initialization natin, is Joey. So, okay, Joey pala ang pangalan nitong first element natin. Next is si Ross. And next is si Ross, Chandler, Monica, Phoebe, Rachel, and so on. But, since nga po pataas or taas, pababa ang pagbabasa ng code po natin, so, pag-run niya po, pag-run po ng program po natin, automatically, hindi dinidisregard niya na po agad si Chandler natin. So, dinidisregard niya na po si Chandler natin. Ang nababasa niya na, Sir Ken. So, okay. So, papalitan ko na pala si Chandler natin ng Sir Ken. So, that's why, nung pinaran po natin si program natin, Joey, Ross, Sir Ken, Monica, Phoebe, at Rachel po, yung lumabas na output. So, halimbawa, gusto kong palitan naman si Ross. Let's say si Ross. Halimbawa, ang gusto ko namang ilagay na pangalan is STEMPH. Yan. So, that's how our program works po. So, basta po nag-assign po tayo ng program po dito, automatically, mariread po. So, ito po, yung tinatawag natin na reading ng array po natin. Ito naman po, yung tinatawag natin na assigning po ng ating array. And that's how our array works po. So, yan po yung isang halimbawa po kung ano yung nagagawa ng ating array po. Now, halimbawa naman, what if integer naman po yung gusto kong ipalabas sa inyo? So, halimbawa, integer naman po yung gusto natin gawin na sample. So, let's say meron tayong initialization. So, int first. So, int, let's say num. And then, again, ito yung parang bracket na savior po natin. Then, let's say equal sign. Then, provide ulit tayo ng sample. So, let's say, halimbawa, 10, 20, 30, 40, 50, 60. So, this is yung first way. Same lang din ito. Katulad lang din ito kanina, guys, nung kay Joey, yung sa friends, sa custom friends. So, ginawa lang nating integer. Now, halimbawa, gusto ko silang tawagin ng mas mabilis. Hindi na iisa-isahin ko ba. So, paano yung gagawin natin? Kung ganun po yung gagawin. Kung ganun po yung gusto nating sample. So, ang kailangan lang po natin is maglagay po ng for loop. So, of course, alam na natin yan. So, first is the initialization. Let's say, papangalanan natin siya ng int I is equal to 0. Then, I, or kung ano yung pinangalan po natin dito, I less than. So, less than.
kung ano po yung pinangalan natin kay array. Let's say num dot length po. So, num dot length, then, increment lang po, I++. After that po, system.out.println, ano yung dapat nating ilagay? Kung ano po itong nasa loob. So, num, then, yung pinangalan po natin sa ating for loop po, which is si I. Pag pinara natin yung program, automatically, mariread po lahat ng linagay po natin na value sa array natin. So, from 10 to 60 po, nabasa po ng program natin. And that's how we read po yung program natin pagdating po dito sa part na to. So, meron pa naman tayong another example na gagawin. So, anyway, ang tawag po dito sa ginawa ko is declaring with value. So, ito pong part na to, tinatawag po natin na declaring with value. So, next part naman po natin is paano naman po mag-declare without value. So, paano naman po yun? So, ang first na gagawin po natin is, let's say, new. So, new int. And then, magde-declare ka na kagad ng size po. So, this is the disadvantage, kung pwedeng tawagin natin disadvantage, kasi kailangan mo na mag-set ng size po dun sa array nyo. Kailangan nyo na mag-set ng size to sa array nyo in order for you to create an array. So, let's say halimbawa ang file size niya or ang size niya or ang array length niya is 6 lang. After that po, so declare natin, mag-a-assign tayo. Again, ang laging simula po ng array natin or ang laging start ng index po natin is 0. So, start niya is 10. 1, 2, 3, 4, hanggang 5. So, let's say 10, 20, 30, 40, 50, at saka 60. So, ganun po ito naman po yung tinatawag po natin na array. So, array without values po. So, ito po yung array without values po na tinatawag po natin. So, pag pinara natin si program, guys, automatically, nare-read pa rin po natin siya. So, again, ito po yung array without values. Yung kanina po na ginawa ko po is yung tinatawag po natin na array with value po. And that's how array works. So, next po natin is paano naman po pag halimbawa, string. So, gusto kong tawagin lahat ng string natin. So, let's say string strand. Then, after that, sabihin natin stem, abm, ums, and then tvl. Yan. After that, for, then string, kung ano po yung pinangalan, unique name pala, sorry. So, string I, or initialization. Then, kung ano yung pinangalan natin dito sa ating, so, kung ano po yung pinangalan po natin dito sa ating array po, which is strand. So, strand. Then, after that, system.out.println, then I. Ayan. So, string, strand. Ayan. So, wait lang. Mali tayo. So, mali tayo nalinagay. Sorry, guys. Mali ako nalinagay. Equals. Yan. Yan. So, as you can see, stem, abm, ums, at sa tvl po,
mabilis na nakuha po ng ating program po. So, kinonvert niya po lahat ng laman ni string or lahat po ng laman ng array po natin, kinonvert niya po into string I para po matawag niya lahat po ng laman ng program natin. Now, last example po before natin i-end. So, for example, paano naman pag halimbawa gusto nating mag-sort? So, paano naman po pag halimbawa gusto natin mag-sort ng file? So, paano naman po yon? Let's say, int po ulit. So, pwedeng sa integer pa lang natin or sa data type natin, pwedeng maglagay na tayo ng array. Or nasa inyo guys, pwede tayo maglagay din sa ating unique name or unique name ng ating data type po. So, nasa inyo po yun kung saan nyo po ilalagay. So, int num, curly braces, let's say 180, 60, 30, and then 10. Ayan. So, system.out.println, original numeric array. Yan. For example, original numeric array. So, meaning, gusto ko munang makita nyo kung ano yung original na nakalagay po dun sa array po natin. So, next is plus sign, arrays, dot. Yan. So, mamaya ako i-click para meron tayong toString. Then, kung ano po yung pinangalan natin sa array natin, which is si num. Yan. After that po, so arrays dot sort, kasi ang gusto nga po natin gawin is nagsosort po yung array natin, tapos kung ano po yung pangalan ng array po natin, which is si num. Next is yung sorted copy niya naman po. So, dito naman po lalabas yung sorted copy ng array natin. Sorted numeric array. So, plus arrays dot toString. Ayan. So, lumabas na po yung ayan. So, lumabas na yung kanina ko pa tinatago sa inyo. Pero, anyway, ito po yun, yung part na to. So, pag tinanggal po natin to, itong import java.utilscanner. As you can see, may lalabas po dyan na arrays cannot be resolved. Ayan, arrays cannot be resolved. So, kadalasan nakikita nyo po ito pag nag-i-import tayo ng scanner natin. So, again, kadalasan nakikita nyo po itong part na to once na nag-i-import tayo ng scanner natin. So, ngayon, same goes sa pag-import natin ng scanner. Ganun din po yung gagawin natin dito kay arrays. So, pwedeng, kung gumagamit kayo ng Eclipse ngayon, pwede mag-direct to import na siya. Kung naman phone gamit nyo ngayon, so, kailangan nyo pang i-import siya directly po. So, import java.util.arrays lang po. Yung sagot po dun sa error na yon. So, once po na pinaran natin si program, lalabas po is yung first, the original numbers, which is si 180, 60, 30, 10, and then yung sorted copy. So, nag-sort siya from 1 to 80 po. And that's how our program works po. So, that's it for today, guys. I hope you learned something sa aking YouTube video. So, thank you and have a nice day.